Dragon, ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Oh. Narinig nyo ba ang kapaligiran? Siguro naman, may idea na kayo kung ano yung kukunin namin ngayong gabi. Dahil, naririnig nyo na sila. Paka. It's time to palaka. Palaka time tayo ngayon, guys. Naririnig nyo ba yun? Mga pilat na, Pero, medyo maaga pa. Hindi pa lumalabas yata yung Yung mga totoong palaka. Oo, mga native bullfrog. Kasi yung naririnig nyo, yan yung pilat, yung tinatawag na pilat. Pero hindi kinakain nyo ba yun? Oo. Yung malaking tiyan. Yung malaki ang tiyan, yung maingay. Yan, nandito tayo sa kubo. Maaga kami ngayon kasi baka maunahan kami. Magbawal kami. Maraming kasi ngayon, maraming magpunta dito sa bukid. Talaga. Kaya dapat maaga tayo para hindi tayo maubusan. Dito kasi ang kuhaan talaga. May nag-ailaw na. Meron nga. Sinechete. Nag-ailaw na sila. Tara na? Mag-try kaya tayo. Mag-first call tayo muna. Mag-first attempt. Tapos pag wala. Balik tayo dito. Uwe. Yan guys, may tumutulo sa ating kubo. Kapag yan, ipaayos natin para sana hindi na mag-ulan ng malakas para hindi tayo mabasa dito. Yan. Galing pa mo? Huwag mo na sa pare ay. Kapag madaling araw yan yung marami. May tubig na. Native sana makuha natin. Sarap. Ay, yun. Yun di, native. Ito. Native. Yun. Yan. Okay. Kaante 1 point. 1-0. Ante. Tayo na lang pag-asa nilang ang dalawa pa eh. Wag na. Yan, nadiligan na rin sa wakas yung dragon fruit. Nakadalawa na si Gigi. Oo, nakadalawa na ako. Yung native daw, kala mo yung palakang ahas eh. Ano po yun? Tomboy. May palaka na na eh. Nakahuli ka na nga? Hindi, meron na. Yun, ang tete. Yun, ang tete. Yeah, puro native yan, masarap. Native. Ayun, karag. Nakadami niya nang nakuha, oh. Palaka yan lahat. Kadami man. Patingin ako. Ikaw lang nagahuli? Kanina ka pa? Patingin nga ako. Sino kasama mo nag-ano? Karami na, oh. Ano yung puro native yan? Hala? Jay, ito, Jay! Dali! Ito karag yan, di pwede yan. Laso, nakakalaso. Dali, ito pa, oh! Nakasiksik sila dyan sa may earring up. Yung mga bilaw. Dito! Dalawa! Ito! Ayan, ito. Hindi yan ha, ito.
Sabi kasi, magdala pa tayo ng sako eh. Isa lang nadala natin. Dito dyan, ano pa? Hindi ko kakasan. Hindi ako gagawin. Ito, tayo. Kun badai dua-dua. Yung isa hindi ko kinuha kasi nakapatong siya sa may karag. Hindi siya maghiwalay eh. Nakalock. Nag-lock. Ng labing-labing nila at malamig eh. Biniserbo natin. Na, ante! Ante! Ito lang oh, yung dalawa lang. Ang pwede. Yung dalawa lang yan. Yan. Parang managnayin ko sana niya. Yan. Hindi, karag yung ibabaw lang ante kasi karag yung nasa ilalim nila.
Dapat marunong ka mag-identify nung ano, palaka na kinakain sa hindi. Kami, ano na yan, kabisado na namin yan dahil laking ano kami, bukid. Alam namin yung karag sa kwan. Pero yung iba may nagko-comment, kinakain din daw yung ano, karag, yung ganyan oh. Pero kami hindi namin kinakain. Parang kaiba naman kasi. Ito pa oh. Ito. Dito kasi yan. Mawakan. Dito. Hey! Iso! Ay! Ayan natin. Ayan nakita. Kanya-kanya sila partner, Je. Kanya-kanya sila partner yung mga ano karag. Ito kunyari di pa nagasilip kayo, hindi nagatingin, no? Kahit gasilip. Sa ibang natingin. Rated SPG. Na ito. Duwada. Ay, duwada. Ito yung isante. Ayan na, yung isa yan. Ayan na. Ito yung isa, oh. Muli, andyan eh. Ito. Oo. Hindi mo ba eh? Napahirapan na ako ba eh? Hindi ba nakapasok sa loob? Marami dito sa ano eh, nasunog ang ano. Sinunog kasi ito ni Kuya Efren, kaya malinis. Madaling mahanap. Bitaw! Ante, ayaw niya magbitaw! Hoy! Yun. Ako na magkuha dyan. I can handle this. Basta kayo maglinis! Ako maguli at kayo maglinis! Ayaw ko magkuha sa sako pa naglinis! Thank you, makadagsin na. Dami na? First attempt na. First attempt pa lang yan. Ay, kapag! No. Nagdaktil pa na, nagdaris na daktil. Napukawan. Oh, native. Ito ang maganda, favorite. Kukuha ka naman na, madalang ka na nga eh.
Galit siya. Hindi na makagunta yung tagapan niya. Marami nga sa ganito, oh. Malinis kasi. Guys, ang daming nangingilaw ng palaka, oh. Buti na lang inaga-agahan namin. Kasi, pag madaling araw pa kami magpunta, baka tamarin na kami dahil malamig na. Masarap matulog. Okay. Kita ko ta. Nakita ko pa. Kaya lang. Ang bilis mo. Tara. Ba. Ano? Ano sa Didi? Kadulas niya kasi eh. Ang dulas ng paa niya. Mabibitawan ko na naman. Napilit sila. Napilit. Dami. Na. Huwag nga tumati. Tarumang barok. Yeah. Bigat na? Bigat na, nangangalay. Parang guyad na lang ah. Ito yung maingay guys, so yung malaki yung ano. Sa ibang bansa kinakain nila yun. Yung ganun. Dalawa? Ay, isa lang. Bisiksik siya oh. Mabuhat na yung lady. Parang pambenta na yung iba dyan ha. Pag nagbenta ba, kailangan linisan o hindi ba pwedeng ganyan na bilhin nila? Tanggalin mo na yung balat. Tapos yung niya. 120. 120? Isang kilo? Nalinisan na. Dapat 150. 120 Kahirap kaya maguli, tapos maglinis. Parang may tumalon na native dito. Paggabi ng paggabi, paingay ng paingay yung mga palaka. Parami ng parami. Ayun, native! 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 Ang problema sa native, bato ragsik, tapos maliit. Ayan nga yun. Ayun ko. Sige, lawan mo na. Dito. Yan. Ang hirap nila pag-iwalayin. Kailangan mo pang pati sila nag-alak. Kailangan mo pang ipagpag bago sila mag-iwalay eh. Kadaming ang Hawaiian frog. Daming karag.
ulam ito mamaya, madaling araw. Daming karami. Lalo tonti oh, dami oh. Wala ka. Yung isa lang ha? Yung isa lang. Ayan. Hindi ah. May isa lang eh. Ha? Hindi totoo yun. Tignan mo nga. Tignan mo ah. Bakit nga? Saan na ba tayo banda? Pag malaking matanda? Antay! Mag-coffee break muna tayo. Coffee break. Dapat may ano tayo. Balik muna tayo dito. May pawis di likod kaon. Ay, ito salat nyo. Ngaya makatulog kaya dyan? Nanti pa sige, ilapin mo na. Nakikita nyo guys ang mga ano na yan, ilaw na yan. Puro mga hunters yan. Naghahunting ng palaka. Wala kung labasan ng ulan o nadigo sa pawis na eh. Kape. Talaga, magtulog na tayo. Isang masay sombrero ko lang kalimutan mo sombrero ko. Tapos eh. Yan. Wala nang battery wala nang charge tong isa nating flashlight. Dalawa na lang ang ating flashlight. Antay, baso auntie eh. Hindi tayo magkaintindihan dito kay puro palaka man yung naririnig. Sigurado mamaya sa bahay-bahay. Oo eh. Ha? Ilagay ko kaya doon sa may bintana nila ate para magulat siya niyan. Ano kaya yun? Ba't kaingay? Bumbuhay sa ako baka maubos niyo. Saan mo auntie ka? Diyan lang sa barangay. Ayun, kape tayo guys. Pangpainit tayo guys sa nanlalamig na katawan. Para may energy tayo mamaya ulit sa second batch. Hindi namin nakalain first try. Ganun kadami. Oh my God. For the first time. Akala ko pang native lang yun. Isang nakuha kong native. Kaya nga ako rin yung una lang. Yung si JJ o yung dalawa. Hindi na nadagdagan. Nag na doon. Katuragsit man kasi. Kaliit pa. Kahirap pulihin. Hindi pinigman. Hey guys, time check tayo 9:09 ng gabi. May dalawang oras din tayo nagbulay. Wala. Wala na. Kabilis natin. May ulit kami magsalong. Daming gailaw oh. Baka wala na tayo makuha mamaya. Para namang makatulog tayo dito. Kaingay. Dalit ko sa pinto. Much later. Gising na. 2:00 na.
Second attempt. Wala na rin tubig. Dami pa rin nag-ailaw. Naibusdan. Sila pa rin yung kanina kasama natin. Yeah, double frog. Oh, ay ano. No, karaming kuha. Karab. Gusto. Puro karab. Puro karagal. Tinabatay. Ha? Ito mapapapaw kayong pagpapaw. Naibusdan na. Wala guys, parang ilan lang nakuha man tayo. Wala. Pero may laman naman yan. Oo. 1, 5. May 10 piraso din yung nakuha natin ngayon. Pauwi na kami at ano, para makaidlip-idlip pa. Ang dami kasing ano nag-ailaw. Kaya ako, kunti na lang. Sabi ng Tiligaya, baka mamaya pa daw. Oo, kaga pa man. Kasi, Wow. Maya? ha? Hindi, may nagpunta. Manalang ka? Ha? Kung kaya mo na ka? Di ba? Ikaw? Nya? Mula tahol-tahulan niya ng aso sa bahay pag narinig niya. Kagatin ng tupi. Kaya nga. Let's go.